Sila nasura na kaya manin tsaking asawa ko yung muri. Ay, sorry. Eh, ganyan mo siya din asawa mo. Pasalamat ka, pinumagay ka pa ka nang din. Yung pamungi pa rin kanibal, kala lang. 5 babo, 5 lalang, mamakyo yung 5 metong. Kumaili na kang maili? Ha? Yung kamarime ka rin manungkulang karakalata, maili ka, maili, dinano ka? Ha? Kumaili na ka, maili, dinano ka? O, ito yung problema. Ano problema mo? Kapag kumay niyo. Siguro totik ko. O, siya yan mong mamalagon doon, di ka? Ika totik ka punta ka, maili? At yun lang yan lang, di ka pitang mamalagon mong doon, Totik! O siguro mongoloid ka. Oy, lalo na ako ngayon mong gano'n. Pumalagwa na ako mong gano'n at silog na ako forma. Nanong forma mo? Eh, mga anong special, no? Nanong special? Special time. Oy, sorry, ka magkalitang mga dyan, ha? Ay, kagol. Kung magsalita ko pala, buhay ka na. Totoo na po niyan. Panipalanting ko kutang Loren po sa ito sa mga tsuna lang. Ayaw po, tutulog po yan. Alas 6 pa po, tsuna kayo po, Kenny. Sinalang na kami alas 12. Anak po. Ikuha ko ng menina. Alas 6 pa po, tsuna kayo, Kenny. Kuto po yan. O ito po, ulit yan ang yes, alam. Kailangan ko pa kayo na service me. Oh, kita ko Honda Civic. At yung po kayo na Honda Civic. Kita nga lugulong. Tanak lugulong. Yung siya katawang na Civic at lugulong. O tricycle yan siya kaya tami at lugulong. Ayun kaya katawang na. Kaya pala ako itong maputi. Yung kipilubungan na kaketa. Ay, may pulong lang hindi nga ito. Wala na. Nakasabi na kayo ka? Ara ka na ako ah. Oh. Ay, soy. Ay, doon. Oy, Dora. Sabyang darong bumete. Anong pa na kasing bangke? Nanong pampangke. Pero palo mo kay ba't nakalinawi kita? Oh. Misit-sitan lang. Ay, napisik kita. Pati rin kagawa, di kapitan, daramdaman ko lang. Ikapitan lang. Wow! Nanong pisik kita na. Sabihan ko, Nanong. upo naman ng dami Ay, eh. ay, kokoran mo ng damang ko. Sige. Sige, nanong pisik kita na. Napisitan na rin kagawa, Ay, ako rin bantay bayan. Nanong. Ay, tanasura na pala kayong personal. O, sobra na ka, Soy, ha? O, tayo mo paano pisang gaitang beto ang kagawin, Kim? Ay, gana pa rin. Tako ko ng game-pisan mo. O, magsalita ka sa sobra na ka, eh. Bakit? Lalaban na ka? Bakit? Ano? Sinabi ko. Naman mo, kuya, magsalitang mga niyan. Oo. Wala mo, ikaw na kasantin. Eh, sinabing masanting ko. Tsaka ka magsalitang mga niyan, bakit ako matsura ko? Buka na ako kaniniwa. Kaya butang kitang kamag-anak mo. Karay manungkulan yan. Ha? Ito, masantin ko ka, no, ha? O tayo paminapon. Ano, pagkawat yan, men. O. Uy, o, kuya, ka magsalitang mga niyan, Soy. O bakit naman? Eh, kung mayabang ng tige ka. O, tayo mo, paano lang kanyang buhay tsura, Soy? O. Kaya mong gula na yan. Nano? At juan mo rin atakmang kong babae ni Malka. O naman ka, kota bibilaw. Nang bibi, kiraan kay bibi. Bakit? Mabulbula naman ang bibi. Ay. Pero tao lang. O ning tao nga, takman mo. Ba, yung asawa mo. O natural asawa bini. Ang ampoy yung asawa mo. Mamuri-muri ka, tinurotok mo ko. Eh, muli ako at sinan. Kawanis ko ang deng anak mo. Mula lang talaga. Sura mo naman na langit. Nang matsura lang. Kuli mo sabihan, pati itang buktok ng ining eh kaya. Oh, panayan meron mo, Soy. Oh. Gusto malayan niyo ibang kakuya. Gusto masabi niya ang kapitan niya. Alay ka manata ang daya ka dito. Kaya kung tao kaya Bakit? Ito naman. paano mo sa akin, di Santa Lucia. Oh. Kakalarin ka barangay tang Hortelano ken, lalo rin ka ba Colormi. Ay, alos Hortelano lang ang Taga Hortelano. Bakit? Kasi po ang original kong Hortelano eh. Uy, yung forma mo ngayon, Hortelano. Alagi ang forma yung Hortelano, Soy. Soy ako mga Halika ta. Hortelano lang ang din. Bakulor lang eh. Balo ko man, balo ko. Burin mo sabihan, Hortelano ka talaga. Wow! O sige, Hortelano ka.
Oh. Paano mo ang animal care parang le? Hulingi ka balura ko. Kaya ni Marco. Ang siya tayo ni. Pati na siya daging bali, balo mo lang. Ako rin siya na O pati. siyempre, wag talano ko eh. O sige, nung balo mo lang. Subukan ta ka. Sige, subukan mo ko. Nano mo nga sa ka rin malaking damulag. Bisero. Biserya Kaya siya. katamo pang bisero yun. Biserya. Oh. Dahil tago na siya nita. Hindi na nalinipa yung buto na ngayon. Oh, bisero. Balo ni. Biserya siya. Wow. Malaking babi. Bigas. Ay, gana ba? Malaking aso. Kuwa. Nametro ka mo, talo pa mo ka. Siyang talaga ito. Malaking manok. Sisi. Alam masakit, mga kalinikan kapitan? Abo rin masakit. Sakit na eh. O sige, nung rin masakit. Sige. Nano mo nga tangalan malaking lubingan. Bulati. Nang pulati lubingan. Cobra. Ay, kariguling cobra. Una ang sagreta. Eh, may bala. Ano yun? O yan, malaking damula. Bisero. Malaking babi. Biga. Malaking aso. Wa. Malaking manok. Sisi. O, eh, may baling malaking lubingan. Ano yun? Lubingot. Uring ka? O lumingo yan. O, siyempre, bingot siya pa. O, yung malaking kambing. Kambingo. Siyempre, bingo yan naman eh. Ayan. O na ano? Yung malaking kambing. Kambinito Junior. Mulala ka pa eh. Ay, sige. Oh. Yung talagang orgalano ka. Oh. Paano mo naman din klase rin kasan? Asan? Wow. Oy, dati ang fish dealer ni Soy. O, loko ka lang plaster din. Mga pangarili ka din. Akakita kaping kakawikit eh. Kaya sa mo. Balo ko lang, yan ang klase ka dyan. Paano mo talaga? Natural. O sige, baka may mga pangarili ka rin. Sige. Magsalita ka lima mong klase kasan. Balima mo ka na rin? Lima mo pini. Ating bang sa ating galunggong, ating maya-maya, ating Pamuhay mo pandalasan. O na ano? Ngayon ka po, sa John May nag-unilasan, Oh. kailangan ng asbuk mo, mga sarayo, mga pangakya, alasisi mo. Nakayas mo na nga may bisaya. Bilang? Lima. Lima mo. Lima mo. O sige, bilangan mo lang. O siya. Kapamoy, ako pa man sinabi. Ala ba? Manenaya ka. O sige, sige, sige. Sap-sap. Wala, sarada. Isa. Apap. Mga pa pala ng mga sa... Utang mo kang kapitan. Kakatid mo nga pa? Oh. Atin? Ulala ka kasi. Kabaryo mo ata rin eh. O sige, sige. Aduwa na lang. Atwa. Sup-sup. Nasup-sup. Tareta suso. Ay, ano pwede rin sup? Kailangan na saan? Takakawin. Ah, saan? Asan? O tilap. Ay, pamu. Wala sih. Wala na mga sanag nila. Piya. Hindi mo kaya yung hepe. Aduwa ng... Ay, di malas mo. Di ka sige. O, ikaw pamilya. Tira. Sap-sap. Ay, na bulok na wawa. Ganigal dota na si Misa lang eh. O, isa. Abap. Umakyapos ka mo O, eh. sinabi na nga din eh. O, tuwa. Ilan pa? Adula pa. At yun na mo. Masarap maling kita na sisi ko. Alasisi nga. Masarap matigyan. E mo papalood yung Bluetooth mo. What at yung magjikas. Ilan pa? Alo pa. At yun na mo. Tira. O, bilangan mo lang. O. Five. Oo, sardina siya na eh. Ano bang kasala na mareta, kinapit pa lalaki eh. Parang baka naman. Oo, lalaki eh. Walang ini. Oo. Seryoso. Ay, ay, sige. Makagula na ka mo. Ali, bakit may bawi ka rin kabaryo mo? Sige. Subukan na lang kami karang prutas. Prutas. Ayaw ko na, pakarili na din. Kung naman tawag kayo ka, Prutas mo ha? madalas siya sasaling prutas ka na ko'y kapitan, ko'y kapitan. Brim siya niya, balo. Agyan ang klaseng prutas, paano ko lang? Hindi ka naman? Wow. Balo mo lang. Natural. O sige, magsalita ka lima mo. Balima mo. Bali mo. Ating strawberry, tinga, Pabo, lansones, ating ubas, ating... Pabo, anyaya ka tutong pandalas ang muli. Umakanano. Kailangan, mumuna mo letter A. Letter A. Wow. Pilan. Lima. O, apple. Awa. Isa. Atis. Adwa. Oo. Avocado. Awa. Kaya tuturat si. Atlo.
Oo. Mangutang ng ganyan eh. Anunas. Nanganunas, sana ng mga anunas eh. Eh, buwang ati, lupat ang anunas. Nakalungan-unas sana. At tinanunas ko eh. Ate. Oh. Bakit? Kapalit ko rin. Siyapat. Bilang pa kanyan. Betong. Antol. Nanong antol. Santol nila. Kung nakakarapan mo, buyoy. Alam mo mo, antol ka mo. Kuha pa lang. Di mana? Di kasi. O ikaw muna. Tira. Apo. Siya. Ate. Adwa. Abukado. Alo. Ano na? Wala akong malakan. Sinabi mo atin eh. Magurahit lang kanyan eh. Kuha pa. Ilan pa? Metong niya pa. Kapaya. Animal ka. Letter kay kapaya. Antay na tiyara. Wala na. Wala. Bagay totoo na po yan, ha? Kita pa po nga, kanita pang kanita. Palagi kayo pong mag-show kini. Kaya Awa. kayo kong barangay yan. Awat totoo po yan. Ayan. Pero paano may kagawad Elmer, kunana? Oh. Magduda yan yan ito eh. Na, bakit magduda yun? Paano mo lang nagmano ng dagan barangay? Oh. Ana ka na ako ah. Hmm. O so, yan na. Yung partner mo ngayon na nga patag may gentunay diyan nga na. Oh. Uy, ka na magkagawad. Sabihin mo kapatag kaya mo. Oh. Kasi ano, may wangis kayo, ana. Ana, may wangis ka tapal, haliman ka. Hindi na yung mga ngilabot. Bakit? Bagay totoo na po ini nga. Ilog na po ni 27 years, na pumiyabi kay obra ng maksura ngayon. Oh, ngayon mi pa mo po kami ng kayo na may kapatid kayo po kayo tunay. Alam mo, totoo po yan. Totoo yan. Totoo po yan ka. Hmm. Kapatid kaya po gentunay diyan. Hmm. Yako pong bungso, yung pangalan. Murid kata? Bakit? May ngalang mutak na kalupay ang matwa. O mga namin. Di kang matwaya ang bunso. Siya din akong pangalan. Uy, bakit po sa pilay sa lupa? Ako pangalan yung bungso. Ay, pasensya na ko po. Bakit? Nga po yung matandanan nung ninong matuwa kaya kami. Oh. Kasi po yung pami kapatid ni at yung problema. Nano? Aliwaya po kasi tatang na, aliwaya po yung tatang ko. Makanyan niya po kalantong ni mami. Upati kayo ni Mamarites may ba? Yung nakakarapat mo, paligid kima. Kaya malam po na, tingnan namin mga kapatid ke. Bakit? Ikaw po na kapatid siya naman, oh. Bakit? Iba ka po niya, oh. Kapatid kaya? Siguro. Bakit? Kawamis ka eh. Oh, kaya mo sabihan, pati sinong sukakang ma, sinong sukakang ma, sinong sukakang ma, may kakapatid ka mo. Uyo, kaya ka malilihan ng kapitan? Nyakutang ko eh. Hindi mo halika yung palo? Makanano pili. Kasi po rin mga kapatid, may tula pisos wonder. Oo. Sinusula mo kang maro. Oo. O, halimbawa, yan, sinusukang ma. Oo. Sinusuka naman kang ma. Ay, ba't sinusuka kang ma? Oo. Uri na sabihan, may kakapatid ka mo. Kasi rin ang kasinusukang ma, kapatid ka lang. Bulala. O ngayon, ibalo ko na inakmangutang. Inaya ko tutang mo naman kang tatang eh. Bakit? O, kapatid dyan naman eh. Bakit? Kasi abang kaya susukian naman. Lepa mo, tarik mo na ito. Dahil katamera ko eh. Di sana yung sustansya. Wapit. Hindi ng tatang. Kalayang tigang kaya ka. Kailangan natin ito. Pero apansinan mo rin may mag-show kaya ni pare. Oo. Pangagaling na. O siyempre lalasakit. Lalong-lalo na yung nagpapasulto. Wow. Hindi na. Apansinan mo, ikapitan, kan manukulang ilang parang alam. O siyempre, yung manungkulan, dapat alam parangalan din, pag maragululing ilang magmalasakit kay katamo. Nano? Yung manungkulan, Oh, bilang dapat ang parangalan pag maragul din, uling ilang sa tawag kay katamo. pagkapos ka karela. Bakit? Pero yan naman ko ito. O dito to. Kasi soy, kan manukulan, dapat parang alam din. O tayo lang parangalan. O tayo mo bali soy. O. Kan manukulan, ito sana lang baryo rin. Mula lang. Ini konsyalen na. O. Yung pepa kang kaya kamo, mag-serpya. O. O, kasi lang ito sana rin baryo. O. Oo. Bakit? Kaya mo dapat parang, orin din dapat po parang alam, soy! Then tawag mo rin, oren. Uli ko alalo rin manungkulan, mula na!
totoo naman eh. Ikeng manungkulan, Oh. buke masyadong ismolan. Ano? Ikeng manungkulan, Puri mo siya din, manong o kulang. tayong bago kitang barangay mi. 14 years po naman kagawad. 14 years? Bako lang? O ba, Diyos ko? Kaliwala naman palang lagi rin kabaryo mo. Bakit? Puri mo siya din, tinuturo na rin bako lang. Buti rako to bakit? Diyos ko, nung ating may bata na yan. Siguradong yung mengo ah. Kaliwala naman palang lagi rin kay kabaryo mo. Totoo yan. Pera naman palang puring masarese. Tanong puring ay masarese, buto lang ha. Ito na po niyan. Agyan nga kagit, may pong masaya kong maili kayo, papalakpak kayo, huling aldo yung kapiestan. Ini pong kaya may kung nga kagit pong maili, maragulya po problema ini ka. Kung sasabihan mo may problema ko. O siyempre, bata ba daw? Yung totoo na po yan, dapat po wala kami chemical. Marine kami bubuke kayo, lalong-lalo na ka Romel Basunto. Wow. Ulit po sa Diana, request yung kayo po ano. Wow. Kasi po dapat wala kami ulit pong iyapo po, may kaya po makaburol ya po kanya. Kung na pakialamin ng mete po, baka mag-anak mi. Kapapagyalang kanya no? O wala mo rin may papanyata, yuda yan. Yung siya ngata, Muriga. paliwanag po mo. O sige, kung ini. Kasi po yapo ko po dapat nandingalaw na kutkut minepo. Okay, pailugse. Unin po nga niya kutkut. Bakit? Kasi po lalaban niya. Mete rin, lalaban niya pa? Hindi isang bangot ko. Kung ini nagawa mo. O niya isang bangot ko, tinggawa ko. Hindi ang kitang botong kitang kitang eh. Service. Siya kaya po ko. Oh. Kailangan may chiku kitang kang mayor tumang. Ah? Sana po pabal sa buke, palako ko niya pito ka, bayan niya makalaban. Ano pwede ba sa mo? Bako tayo pwede. O tabalo yan. Ako, tagalang may COVID yan. Kung paano nung may video? Magbanda ka rin, social distancing. Yan. Aba, Brad, ako. Oh. Kaya bukin. Pabal sa buke, o tayo may puling balsam mo na ako. Wow. Ay, Brad, ana, yapo mo, pwedeng balsam mo niya, nana. Una nang ano? Pwede balsam mo nung nagawag na kanya ko. Yapo mo, Brad, ana. Dapat, laminate tayo, nana. Nano lamin eh? Laminate, tayo kang dulukan de. Animal ka, krime! Sura na ka mula na ako po. Akrimate kita. Sura na ka nga po mo nung makalamin eh. Musisi. Ako rin siya nag-cremate kita. O sige, Brad, ako. Oh. Nung pwede balsam mo, kailangan niya yung cremate. Wow. Magkano nga rin cremate ako? Wow. Ay, 30 mil po, ana. Ayaw mo na yung kwaya po ke. Sila kataya ko. 30 mil, magkanano kaya pa nga yung siya po ko ako. Wow. Ay, hindi siya kaya ako. Yapo ko, tuna mo rin yan, lakong pinagay, kaya kayo na yako. Ay, dana, bisa na yung matsura yapo. O, sige ako. Huwag ang bini ako, malintunan kami ako. Mag-show kami sa Andalusia. Kenitin resettlement ako. Wow. Gusto may natin ang kami, at musang kaya po ako, magkano talaga ako. 30 mil na. O wala mo rin may papaya ko sa kapitan niya po. Kaya po na ito kita. O sige, Brad, ako. Baka may magduda ka na ako. At yung pera yan ng 30 mila mo ako, ay 15 mila mo ako. 30 mil kayo. Lakong kuno kaya ka rin 15 mil, i-cremate mo na yung ako ako. Wow. Dahil kayo mo niya makadulok, ako mo niya mo. Ika na may bisa naman. Oh. Aba, uling paano kumamalagpay Romel Basunto? Ikaw mo na yapo ka rin. Wow. Kauling kumintilo na ako. Kanya pala mabanglo kang bagya. Siyempre, ako pa. Babaw kang wawa. Okay ba kumintilo? May pa-plus na ako. Kanya pala mabanglo ka. Kaya ba't sinagyan ako din? O ini masante. Ay, presko ako, presko ako. Siyempre ba kami tilo lang eka presko. Ali, nga pala presko mo, uling mamalagwa ko. Akaling mo kong mid-brief. Itanan niyo pa mong makasagyan ako ng gift. At yung kumakatulog na babae. Alam mo yan. Ay, kalaguna. Nasabi na kayo ka. Anak na ako ah. Oh. Pogi. Nano? Pogi. Pogi na kayo ka? Wala akong pigras na ako eh. O tatuling niyo. Ayun, malaguin talaga siya. Sabi na. Pogi? Ano? Yan mo na yung piulit-ulit yung pogi. O masanting ang daramdaman eh. Pogi? Anak ka na ako. Nami ka malago ako. Oo. Ay, makatulad siya po yung barangay Holyo. Ika na
lagi sila. Kay ba? Ay ba't beligan ka? Na sinabi mo. Malago ako. Nandiligid na yung makabulan ng barangayol. Nandiligid si Kapitan Lacson na ako. Ay, danami patit ko na. Nasabi na. Ay, pasensya na ka pogi, ana. Bakit? Eh, kakilala yung Kapitan Lloyd, ana. Kasi baka dukuya. Sinobra nero mo Oo, pagal. mapagal na yung ako. Di ka, Soy. Pila na kamban mo, Soy? Ako? Wow. 37. Yun na. 37 na yan. Ah, 73. Oh, magaling yan talaga, sorry. Kapilang kamatengan yan. Nang mati. Siyempre, matuwa na kayo. Oy, Soy. Oh. Hanggang 73 na ako, Soy. Wow. Eh, tatakot kumati. Buti ka tatakot. Eh, tatakutan ko po tayo, kumati. Tanumi ka ng dilipisa ka. Ika na, mag-show ka lang, papalakpak. May tenong. Di kapag mayabang mo ka na ako. Oh, Bayo to kang taretang request na kaya ka taretang kay Don Take. ay, tirequest. Atin. Oo. Pag mayabang mo ka na ako, ikaw magaling ka rin baril. Uy, pare, karas ka rin, bakulor, balura ako, pare. Bakit? Karas ka rin, pare, magaling mo. Makanalo. Yaksoy, mamakbong mo. Balo ko nung nano yung kepa makbong. Nung lalaki yan, nung babae yan. Ika naman. Uy, balo ko pa nung nang ginamit ng baril. Sigurado ka. Woo! O sige, subukan na ka. Yak, subukan mo. O sige, sige. Halimbawa, lalaking memory. Lalaki yan. Anong gamitan na? Ano lalaki yan, Soy? Yung gamitan na sigurado yung Armalite. Armalite? Armalite. Baka na niya tunog. Unya, unanin yung Armalite. Oh. Tsaka niya kaso. Oh. Ukarakan na ka sa. Awa, may pasobra. Unya, unanin yung Armalite. Sige. Tsaka niya kaso. Oy, tunog na. O hindi tulog na. Ano niya? Lalaki yan. Armalite. Sige. O hindi na. Ha. Burrat. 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 Sune. Siyempre, burrat. Tuna. Hindi, kata manual. Manwala na ako. Oo, burrat. Tuna. Manual ako. O, nung halimbawa, babae na yung memory. Ay, babae. Ay, gamitan na. Pare ng babae yan. Oh. Yung gamitan na sigurado yung 45. 45. 45. Baka na niya tunog. Iya. Bagutanin 45. Oh. Tsaka niya kaso. Oh. Upara-pareho lang ka siya. O parang pareho lang pala eh. Yung siya O, maka na niya tunog. babae yun. Babae niya. 45. Bagutanin 45. Oh. Tsaka niya kaso. Oh. O, yung tunog. O hindi tulog na. Oh. Pek! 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 Tamo. Hindi, tama wala eh. Pek! Pek! Katuwa mo na bastos ka pa malungo. Nang bastos. Pangalutong na pa mo yung pek mo. O siyempre babae eh. Hindi ka marinig ka rin kay babay na naman ang peke. Unin. Manya ka sorry ka rin kay babay na. Yako? Wow. Sorry po mga pek-pek. O siyempre. O, nung halimbawa naman. O. Baklaing memory. Ay, bading. Wow. Ay, para nung bading yan. Ang kapitan na. Sigurado yan 10. 357. 3-5. Maka na niya tunog. Siyempre, uling yan bading mga lambulang katapos eh. 6 kilo. Botang bagutan na yung baril, yung style na. Ayun. Yan, bagutan na yung baril. Ay, kalabin yung baklang trato. Ay, Paano? Makanya niya ka siya. mali yung panga ka siya. Baklan na. Bagutan na yung baril. Oo. Sana. O, kalambing na ka siya. Siyempre, bading niya eh. Makanya niya tunog. O, hindi yung tunog na. Ayun. Bading niya. Oo. O, hindi na. Chupa! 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 Ikaw kamilay niya. Chupa! Chupa! Tunay. Naida na nene. Chupa! Last niya. Atin pa? Ika naman? O, nung halimbawa, tomboy naman yung memory. Ay, tomboy! Ang kapitan na. Ay, pasensya na ko po. Bakit? Kasi puro yung tomboy, nagagamit baril. Unang kagamitan to. Whistle bomb. Nag-whistle ba? Siyempre, tomboy na eh. Umakanya ang tunog. Una na yung whistle bomb. Oh. Tsaka na yung buklat. Wow. Tsaka na yung buka. Oh. Tom! Piyang! Piyang! Totong piyang na rin. Ay,
sige. O sige, let ang request ng kanta ni Kapitan. Ay, mag-request na. Atin. Ay, pasensya na ko mo. Eh, pagkaso mo, manabukot. May nabukot eh, congratulations naman. Ay, pasensya na ko mo. O, bakit? Nung mag-request ko po, masimulan mo sa itos, lang po magkantang Tagalog ang pong English. Buti ka makapagkanta. Because I am not school. Alin na, pero nung yung mag-request. Soy, bigpalat ng pangkakmuli na ako. O ipapabasa yun. Pasalamatan mo parang dyan pa kami. Nagputaliban ng Mialdo. Yan, kahit ba't mo makilabas ko yung motor ko dahil hindi ganyan. Hello, Kitty. Nag-Hello Kitty naman. Bluetooth siya eh. Blue. Hello, Aubrey. Nanula rin eh. Pasalamatan mo na, pero pepa ka. Ay, nabi ka to rin, Pepa, kang katama. Yaman mo biglang ko dyan. Ay, ang tempo kang kaya Api. may kanta na. Ni Madam Sol. Bisa kata, hindi kayo may ngana ko siguro. Lokal Warner. O, ikaw pasalamat, may ngana kayo eh. Sasamli, kakachukin. Ayaw ko pasalamat. Wow, parang makahuli. Pasalamatan ko lang. Wow. Oh, salamat. Basik mo! Basang ko ba? Sus Mario, sukya ka lang. O, sige, kumakanta nun. Ganda mo. Basang ko lang. Ipuli na sabihan. Read. Wahid. Ari! Read. O, yun yung siyang na eh. O read. Read me, read. Dirty. Tamo. Kanya pala magkasakit ka naman. Kabaligtad yun. Kaya ko yan naman ako kasi. Ayun. Wala na. Balik na sabi pala. Ay, ulit muna ka daw. Ay, pusoy dos. Ha? Dasi ko lang mo. Dako po'y Kara Bautista. Ay! Kalo mo lang kaya. Pagkibati mo na ako mong bomboyan. Kasi po, punta lang kayo asawa ko kaya tutukin Domingo in Germany. Anay ka pa sa German? O, inalasawa ko po Germany. Daniel Lagyo. Inasawa ko po'y Brian Tanke. German yan, German eh. Salamat po sa ito. Ako po'y Kara Bautista. Wow. Pagkibati niyo na akong bomboyan. Sige. Ba't yan pala eh? Bomboyan! Kaya tayo ba daw? Misi! Kara Tanke! Ano? Anong natin? Talagang basta siya ba lumusuni? Bakit? Makanya niya basa-basa. Ulitan eh. Kasi soy, dem babay. Huwag magkisawa na. Tugi lang pilito kayo na sawa ro. Natural. O, inyan talaga yung Kara Bautista. Oh. Ay asawa ni Brian Tanke. Oh. O, tugi pilito kayo na sawa na. Tuki ating rason. Okay, apin. Papalakpagin pa yung kuya. Bomboyan! Na ano? Misi! Kara Tanke! Sura na ba mo si tao ngayon eh? Mag-video yung kapitana kasi. Ay, mag-video yan. Mag-request siya naman. Ay, Kapitana! Wow. May payamak ko. Baka nandiyan kung may kompleto yung puso yung dos, 1 plus 1. 47. Milabang ko. Ang milaban! Bukod ba? Milaban kami? Ay, ang kapitana, yung tama ka video, may video. Yung mga kanina ng Kapitana? Yes, sinabi ka ko yun. Yes, taro! Di pa tege gila? Milabang kayo. Ah, milaban kami? Wow. Pasabi ng Kapitana? Ay, ang kapitana, lipo rin. Milaban kayo po, Kapitana? Oh, yan. Sige pa. Eh! Ang bira na. Bago! Parang pang-oversight ang... Hilangan kayong kanta! Angat ka mo! Gusto mo rin yung suki ka? O, tayo ka sabihan. Siyempre, unong ating siyuna ko. Isipan muna mo kapitana. Hindi pa tayo kayo. Kanya marinig yan din eh. Hindi ka pipili mo eh. Hilangan kayong kanta! Angat ka mo! Kapitana, pauli na ako. Ba't tinawag lang? Si. Magsabi ako. Makiyabi ako. Ha? Magsabi ako. Nino? Yako. Ay ka? Masaya ka sabi yan. Soy, dahil magsabi niya. Kota, atin eh. Kanina na? Wala pa mo? O, pre, minute. Pre,
tayo maligli, di ba lang? I need dek, oh. Nano laban. Pares, napapit. Dek. Uy. Kantaan! Ha? Kantaan! Magkantaan Tagalog. Kaya nga sir. Kapag pangalan na yung kalmo siya, English ang Sobrang busog. Angelo, bumural yung pusat mo. Mabugto na ka na, cobra ka pa. Panayin mo ng mga nakap. Kaya nakakagawad ka rin siya. Ay, kagawad. Ay, mga sir. Brimsab lang kumyak yan. Alam, yan kay Pahit Maili eh. Sige. Oh, kalmo ka niya. Nano na? Magkantaan Tagalog, kapag pangalan eh, English ang Ha? Ikaw, ako mo. Magkantaan Tagalog, baldong niya kapampangan, English ang Nino? Iko! Ay, ako? O nano? Ay! Malakot sa pesa na rami. So, Lamba na nanin. Tagalog. Nanti kanan daw. Nanti bisa naik muli. Bakit, Pin? Magkantaan Tagalog. Oh. Ang kahit baldong niya kapampangan, di ka naman baldong niya English. Paano ko na yung sabihan? Lalo? You mean to say, you sing in Tagalog, Aha. I will transportation in English? Magdakan eh. Sabi, Translation. translate, transportation, pareho yan eh. Mga lang naging pareho. O halimbawa, mga sakit engine, Oh. may sira engine, Oh. tinransfer ka ka kaya metong engine, Oh. o transportation nila. Gusto mo siya. Gusto yun. Palampakan niya yung lupat mo. Oh, magkakalang. Yang palo, sumpakin tolo. Nino, Ya. kaya ganun talaga? Abe ako, nagpayag eh. Are. Dapat lang gusto. Kapapasok. Kapapangan. Hira. English. Sweetheart. Yes. Ikaw ang buhay. Kapapangan. Ikay Diego. You're my oxygen. Fiesta Kenny din namin medical mission Kenny. Bakit na? Nanong oxygen? Nano ang sinabi mo? Ikaw ang buhay. O, na sinabi mo? Ikay Diego. O, nung akong gay, mamamatay na kayo, bagong na kayo mo. Nakailangan nyo? Oxygen. Oxygen! Sinabi mo naman, ang papulang kumomot to. Nanagaling na. Sakit me. From the top. Hira. English. Sweetheart! Ikaw ang buhay. Kapapangan. Ikay Diego. You're my oxygen! Puso. Kapapasok. Puso. Ay, kapapangan. Kaya yan eh, paano yan eh, may kara yan eh. Dapat kayo muna hinapin. Paano kayo mami? Kumisa na mo. Tunay kang punta mong buwak. Dapat kayo muna hinapin. Dapat dito ka nakatwa eh. Puso. Alam mo yan eh, paano yan eh, ito? Naninanin din yung sasabi ka, sasabi. O malina yung kapitan. Siyempre, isipan kay Paco eh. Kung marinero, magkamali ka. Kumisa na mo. Tunay kang punta mong ipan. Puso yan mo eh. Sige. Puso. Alam mo yan eh. Ate! Ay, dahil si Pierre. Yabang na ba? Break! Ate, ako na Ay, yan ah. Kagang kapilan. Kakambal na kaming kamulalan. Puso ka nuwan Ang mo. sistina ka, Toy. Eneman ate. Puso ate. Eneman ate. Kuya!
2. Wala nga, bigat. Dana, pareho lang yung may karat. O, mahilig ka, Soy. Ateya? O, mahilig ka, bakit? Hindi naman pusuan eh. O, paliwanag kayo, magnaan yung may lingan din, punta kayo pasara. O, sige. Wala man na nang kakatatakot. Lamig ka pa yung pre. O, Katuloy ko ba? imbiya na ng tao, connection yan tayo. Wow! Antay, Eh, kung mabiyang yung puso mo, nung alay yung ate mo, ni man. Tutoy na! ito yung dance. O, kalupad na lang nilagin mo, rin may lana, no? Sabi mo na Kaya kayo, ipan mo may ondoy lang. Ilagin rin. Ano lang? Pilapil. Sige. O, ini katunayan. Oh, Kalupad na lang agwa mong ibon. Huling makatay, kikikiyam. Talaga. oy, soy. Eh, bunya naman eh. Nene pa man ang kikam nini ah. Oo, kote mo paano beso? Kaya paano kayo nini? Kami subok. Badyas ko, nagkamali ko. Bakit? Katuhan ko yung aspino. Yan pa ko buwan ng anak ko. Sabi na? Tusok na kita. Natuturan ko kayo tutbo. O, sige. Pwede na ito, ate. Ulitan mo eh! Alin mo rin. Takad ng kamay. Sira! Please. Sweetheart. Ikaw ang hanap ko. Ika'y Diego. You're my oxygen. Puso. Ate! Yes! Liberate. Kaya na, nandun hospital niya, hindi naman panulo. Bakit? Say, malaman po na ako yung miras mamano niya. Bakit? Naliberate na. Ano sinabi mo? Puso. O na sinabi mo? Ate. Ate yung sinabi mo? Wow. O, baka dito tumibay ka dyan kung kang minum na kung minumarang ando ito. Oh. Nang dapat mong inuman? Liberate. Liberate! Stoya. Eh, wari, ayaw din itong patalasis na ron. Nano yung Bakit to? patatas? Dahil ang bitch liver lover, boy. Kita na Robin, hindi ka pinayagilagi. Ay, apa? Uli na ako. Yan, ulit. O, paano ito request na rin, Kapitan? Nano yan? Paano ba yung kantang pusong bato? Pusong ba to? Sirayan talaga yun. Bakit? Kasasabi ko pa ka rin na magandang Tagalog ang buong English. Paano talaga kanong kantang original Pusidos? Oh. Anang Kapitana. Oh. In English, Tagalog, on the spot, translate na naman Kapampangan. Abo rin siya din yung Tagalog ang buong English kapag pangalan tala. Mangumpos ka kaya ka, mangumpos ka, ako lang pagyalam, kanya-kanya kompos. Abo rin siya din kata Jewel. Hali. Kanya-kanyang kompos. O, liwas-liwas ka ta. Oh, halimbawa, may kompos mo. Mangumpos kang kaya nga. O, Kaya ba't Jewel, hindi ka nakadwa? kami na nakajuweta, lo, mure. Halimbawa ka magkabayin eh. Bisa ka, juweta mo, tangal lo. Oh, doon na. Oh, bakit? Bukan na kyan? Ano na yung obri, oh? Oy, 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 oy. Idek-dek. Pare, may isbulan dyan, yapin yung director yan eh. Soy, Director MC. Oo, yan yung director talaga. Bakit? ano ay tek-tek yan? Ano? Baby Angelo. Ay, ang ipan. Aliwayan, render. O yan yung director, pare. Bakit? Kasi botang director ka, kailangan kagalang-galang ka. Terno-terno ka. Ibang terno-terno ka, pare. Len na yung mala na matuloy niya. O. Len na yung pantalo na Soy, matuloy niya. original yan. O, len na yung kayang sapatos matuloy niya. Pakanya na. O, len na yung salo na, pakanya niya. Original yan, Soy. Salamat kaya O, len kapuri na mo. yung pitis na, pakanya niya. Salamat, Soy, kapapuri mo. O, len na yung baba na, pakanya niya naman. Burkada. Kababaya yan. Unano yan? Sandok. Sandok. Ano yung wife at kanya mo tayo tamuli nyata. Nanay pa na rin daki, nang mabating niya ka nun. Nino yung puta. Basta binayad. Eta pa man dyan eh. Basta binayad mo yun, makone. Ang kanak ang nginilan mo man. O sige, request na rin, Kapitan. Ang kanak ang ngini. Ne, Ha? request na rin, Ang Kapitan. request na ni Kapitan, Soy. O, kanya. Mga tatandanan mo yung isang kantang
Eh, di pinag-credit ang kawamis mo. Oo, unahin mo muna yung request niya. Liwas-liwas. Ano yun? Pusong bato. Ay, kang sabihan ng Kapitan Lloyd. Ay, tasoy, takanong pusong bato. Ngayon tadinan mo kanong pamagat title kay Kapampangan. Puri mo siya din, kapampangan. Siyempre, kay tagalog pusong bato kay Kapampangan na ano nyo. Kailangan niya pamagat. Natural. Kasi po yung Tagalog ka po kapampangan, Mississippi po yan. Namin shipping. Mikan lele mo. Oo. O halimbawa, o hindi mo yung puso. Oo. Pusong bato. Oo, meto. Baba niya ang magya, kapampangan niya. Nani yun? Susong bato. O kayo ba't sarado na eh? Bakit? Huwag kang ituran niya ito. O sige, liwas-liwas ka tayo. Ako rin siya na kapampanganan ka. Nino muna magkanta? Muna na ako. Ay, ikaw muna. Oo. Nino kanta? Bago mo rin kata, siyempre ikaw. Sabihan may ka rin combo. Magkanta ka ta. Brad! Magkanta kami. Tagalog lo. Ay, Tagalog kayo, Brad! Ay, putang ina. Ba't kayo Tagalog? Saan kayo nagmamaraton? Ay, Bago may panlilita. Ay, Ay, nene. naintindihan. wow, wow, wow. Bigilaya pala kapuan yan. Nga pala susit sa mata. Oo, sabihan may salitang kapon, magkanta ka ta. Akin ako, Salitang kapon. Brad! Oo. Samasi! Nano sa masi. Samasi! Pasamasan din! Parang mas meron ng tao. Oh, doon mo na, oh. Paano? Samasi! O ito, bigilayang Koreano. Yan yan? Sabihan may salitang Korea. Ay, Brad! Oo. Baragusi! Nano Baragusi? Baragusi pa! Parang Korea ka banta masaya! Ito, bigilayang Chinese. Kaya medyo maklat yung pag yan. Yan. Ay, Brad! Brad! Oh. Eh, Chinese yan! Oo. Kakilala kayo eh! Ano yan? Iboy Negro yan eh! Bilala mo rin itong ano yan? Yan, Iboy Negro! Sabihan may negro, mistisyo. Ay, gas ko Negro yan talaga yan! Bakit? Ay, sabi niya ba't yan mo, Brad? Sitsi niya. Kaya baka siya. Negro yan talaga yan, pare. Oo, mamaputi yan. May putiya ka rin alanan. Okay. Sige, liwas-liwas ka tayo. Awa, sige. Sige. Min muna. Kabulian talaga ini. Sabi nga, paano ko ibutan? Ako. Ay, ikaw muna. Sige. Yan kong tutugi. Ikapitan. Lagi kapitan, may ako ni. Chuhay na. Sige. Brad! Milo ko katapapya, susula ko yun. Kaya nyo, kaya nyo. Kaya. Ako na sumuk-sumuk. Kaya nyo talaga. Alam nyo yung kanta namin? Brad! Alam mo yung kanta namin? Alam mo? O kantayin mo. Sura na yung suplado yun. O sige. Ikaw muna. Susumba to. Susumba to. Liwas-liwas. Yan, yan. Mira. Wow! Liguran ko. Wow! Kalimutan! Hindi ko biglayang kinakyo. Panalo sa ikay banmo. Kung sumisyon na mo o sita. Hindi sinabi mo ba kung Kaku! kapilanman ikaw magbago. Niliwanan na ba todo o pag-ilikwan ako. Teka na, Soy! Oh! Kung palu-pauli mo, Yo. pinira ko makapangan. Yeah. Kung di patungtong ang gatera kaakan yan. Tutulong kong pag-ibaan, di ka na mong patunan ko. Kiyang kagaya ko rin, susunod. Nagdam ka, Jenny, kanta. Wow! Kewa kaili, talaga. Pateka, para ka ba? Magkonsensya, kikewa mo, kakusenta.
Saglit, oy! Eh kung palu-paluli mo, hindi na ako makapaka. Eh kung may patutunan ka pera ka atakman, tumulungan kong patibad, di ka na patutunan ko, kamalit ka bang sumsubato. Hey, once again, happy Fiesta po! Palagpakan ko rin yung kasama Barangay Council. Yeah! Kaya dapat tayo bayan. Yeah! At syempre, kay kayo po kayo din Santa Lucia. Happy Fiesta! Eh kung palu-paluli mo, hindi na ako makapangan. yeah? Eh kung may patutunan ka pera ka atakman, tumulungan kong matibay, di ka na mong pantunan ko, kamalit ka bang sumsubato. Eh kung palu-paluli mo, hindi na ako makapangan. Eh kung may patutunan ka pera ka atakman, tumulungan kong matibay, di ka na mong pantunan ko, kamalit ka bang sumsubato. Yang kawalis niya Nino! Kekong kabayo. Wow! Galing na rin. Brad, anong pangalan ng team nyo? Start talk. Ay, Star Trek. Star Trek. Ano? Ay, Star Witness. Ay, Boracay. Boracay Ban. Atin lang pang request ni Kapitan. Ate pa? Dakal lang pa rin kay katamong casting. Pare, may nilitipikos yan. Oh. Binyan ako. Pero ikaw, hindi ka. Puta, mag-ipin na ka kanina, naman ka. Wala na siguro konsyali, kandili. Salamat po, Konsyal. Pero okay mo. At suno man pa kay Kalima eh. Ano ka na? Oh. Mali-mali mo eh, Kapitano. Sige. Oh. Atin lang pang request kay ka. Nano yan? Bala may tagawangis mo singer. Ayan, di mo kawagin sila. Atin. Nino? Yan kami atin eh. Dito naman? Nino? Bala may atin paregrina. Ay, pare, ay, ito dito. O bala may tagayong katang together again. Master din. O yung burida rin Kapitana, yung ano ko lang ng foreign tawag Oh. In together again, on the spot translate na yung kapampangan. English din. Ba, ano talagang magaling kapit kami kayo makanyan? Kailangan ka pang pangalan ka. Kapampangan. Gusto nga kapampangan niyo on the spot, soy. Oh. Balakpak lang ang Manal Benga rin. Ay, malakpak lang? Okay, sige. Mamiyaya pa ngayon na rin kagawa. Kapampangan. Kapampangan. Okay. Brad, Masan me? together again. Samasi. Kapampangan, Brad. Samasi. Samasi. Musik. Nanong musik? Musik kanta. Music? Ya naman dapat sa music. Sige. Alam niyo, kaya niyo? Oo. Kakanta na kami, nagtotono ka pa. Oh, sige. Diretso.
Kapampangan, wala ka maintindihan din Kapampangan. Bakit na ano na? Apon. Apon? O siyempre apon rin. Get together again on the translate mo yung apon. Sira yata yun. Sige. Together yan kaluwa po. Wah, palapakan na kapasibay na. Apon talaga. Apon. Ay Brad, Samasi, Sige. Baragusi. Apon! Together again! Voltage 5 yung ginagawa. Apon eh. Wow! Together apon, apon de. Ah, pa-translate yung apon. Wow! Oh, sige. Wala ko voltage 5. Tira! Ang tira. Ninong tirahan mo? Balik yata. Baragusi, Baragusi. Together again, Brad, ha? Oh, break ko itong nga si Dektek. Ha? Nang yes, ma'am. Yes, talaga, Happy, happy